Radyo Inquirer 990 sa AM Band at sa Inquirer 990 Television. Ako si Alvin Barcelona. Ako si Erwin Aguilon. Ako, si Isa Avendaño Umali. Ako si Joe Manlapas. Ako si Ruel Perez. Ako po si Ricky Brosas. Ako si Donna Dominguez. Ako si Chona Yu. Ako si Mariel Cruz. Kami ay nagtanong, kami ay nag-usisa. Ako si Arlene de la Cruz at ito ang Radyo Inquirer 990 Special Report. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program, Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakatutok dito sa Radyo Inquirer 990. Ito po ang inyong Pilipinas Online, Bantay OCW with Miss Susan K. Siyempre kasama niya pa rin po ako dito sa Radyo Inquirer 990 Studio, si JC KWADS. Bago po tayo tumungo sa ating programa, puntahan muna natin si Jan Escocio para dyan sa press con ni Senator Leila de Lima sa Senado. Jan? With respect to each of these witnesses already presented, paano nila yan mga nakumbinsi, anong mga motivation, anong mga factors, yung mga posible na nag-contribute dyan sa decision nila na finally witnesses na rin sila, when in the first place, my first information noon, my early information was that hindi nga daw sila nakukumbinsi. So sari-sari po yan eh. Ang iba dyan, walang choice. Remember what I said in my privilege speech? Ang sabi ko doon, those who have either they have an axe to grind against me, or they have skeletons in their closet, o kaya mga tinakot, blackmail, and pwede rin may binayaran dyan. Hindi pa ako makakapagturo ngayon kung sino-sino sa kanila ang meron mga ganon na mga factors. Iba-iba yan siguro. Yung iba magkakapareho yung motivation. Yung iba dyan magkaiba ang agenda. Pero it could only be those na mga sinabi ko po sa inyo. Again, I repeat, axe to grind. Skeletons in the closet. Yung mga so-called investigators na yan. I don't call them investigators. I call them operators. Yang mga so-called operators na yan ay may mga nadiskubre sa kanila, ginagamit yan against sa kanila. And therefore, nakipag-bargain yung ilan sa kanila para lang, o sige, you will be off the hook in order to save your skin. Okay, ituro mo lang si De Lima. And then yung iba dyan siguro, ayan, blackmail. That's blackmail. That's definitely blackmail. Kasi kung mapapansin nyo, yung mga witnesses na yan, talagang wala silang ibang wini-weave na story kung sino man yung pinaka-stage director ng buong Zarzuela na yan. Ang pinaka-focus naman talaga, and I think some of the congressmen yesterday, parang ganun din yung pino-point out. One or two of them were saying na this is supposed to be an inquiry in aid of legislation. And dapat, ang i-focus natin, yung mga kalakaran na yan ng droga sa loob ng bilibid para masolusyonan natin, because that's exactly the same problem that we were addressing. That's exactly the same situation we were addressing when I constituted that high-level interagency group, which culminated in the December 15, 2014 raid. Now, but what did we see
Doon sa mga so-called affidavits ng mga witnesses, of course, may kanya-kanya silang mga istorya. Some of those points perhaps are factual, yung mga kung anong mga kalakaran nila sa loob. Pero the central idea of all these affidavits, of all these testimonies, were really to pin me down. Although, mabait pa rin ng Diyos, dahil hindi naman talaga sila mapilit, o wala naman talaga sa kanila, not even one of them is able to say na diretso sa akin binibigay kung anuman yung mga pera na yan. Correct? So that's the situation. So iba-iba motivation na, and we are now trying to find out, because I have my own sources, kung ano talaga yung mga specific motivations for each of these witnesses coming out now. Paano nakumbinsi ng mga operators na ganyan ang gawin nila, na they are all ganging up on me. So that's the situation. And that's why I still maintain, and I beg your understanding, I beg your indulgence, na ganun pa rin ang stance ko ngayon, na hanggat marinig ko na muna lahat yung mga pwedeng sabihin ng lahat ng mga witnesses na yan, I don't want to be focusing, I don't want to be saying things muna on the specific allegations or accusations being mouthed by these witnesses. But at this point, meron lang akong ilang-ilang punto lang na which I think deserve immediate response. Not yung mga ng mga so-called witnesses, the convicts, whoever else, former an NBI official, etc. Kundi yung punto lang na rinaise ni General Magalong. But before that, medyo break lang tayo ng konti. I just remembered. I told you, media, that I've been receiving a lot of harassing, intimidating texts from this number. Kasi ito ang numero that the committee had so recklessly allowed to be publicly disclosed in the course of the inquiry the other day. I told you about it. I issued a statement in respect to that. Tuloy, hindi ko na magamit itong numero na to. Halos wala nang pumapasok na mga legitimate na mga text. Puro na lang mga pambabastos. Puro na lang mga pananakot. And even calls, non-stop. Although halos wala naman akong sinasagot, kasi kapag hindi ko naman kilala ang numero, hindi ko talaga sinasagot. Pero the fact na non-stop, lalo na nung isang gabi, I'm sure galing talaga sa mga kampo na yan. I mean, these are by the nature of the text, by the nature of the messages, this could only come from these trawlers and from the Duterte fanatics. Random lang although baka maano tayo dito, masensor kung sasabihin ko talaga sa inyo kung ano ang mga laman nito. So I'll just choose the rather less offensive. Ito na. Obscene nga itong una ko kaagad nakita. Pakita ko na lang sa'yo, pa. JC. Yes, Jan? JC. Yes, Jan. Ayan, pinakita muna, bumaba sa stage itong si Senator Laila de Lima. Pinakita niya sa media yung mga text messages, yung mga hate and threat text messages na kanya natanggap sa kanyang personal number, mobile phone number, matapos nga isa publiko doon sa kamera yung kanyang numero. At sinabi niya, halos lahat ay pambabastos at hindi pwedeng basahin kasi baka masensor. Ito, nagsasalita na muli. Ito si Pangulo, galit na sa'yo. Immoral, pangit. Okay?
Dalimaw. As in halimaw, siguro to. Hoy, Dalimaw, kailan ka magbabaril sa ulo mo? Kahit katiting, wala ka na bang konsensya at kahihiyan? Booking na booking ka na. Kaya kung kami sa'yo, magsabi ka na lang ng totoo at baka sakali bumaba pa yung kasong kakaharapin mo. Matanda ka na. Konti na lang buhay mo sa mundo. Hindi ka ba natatakot mamatay na makasalanan? Pwera lang kung pati sa impyerno gusto mo mapunta. This is a random choice. Although, kasi hindi ko naman talaga binabasa na lahat. Kayo ba naman maka-receive ng almost 2,000 of such texts? Baka nabuwang na po kayo. Ikaw pala ang isa sa mga salot sa Pilipinas. Umamin ka na. Mahiya ka, oy. Ang dami. Samples lang, no? I can probably show this to some of you. Nagbigay lang ko ng sample and these were really my random sobra. Meron pa mga mas sobra, mga mas obscene, mas threatening. Can you imagine that? And talking about ganyan because acts of harassment. Anyway, I asked for the clearance to disclose this. Okay. Lalo na, nung nakita ko na ngayon sa dyaryo, page 12. Stop. Other papers. Ito lang kasi nakita ko ngayon. DOJ reversed on Marcelino drug case. Bakit ko sinasabi to? Bakit ko to pino-point out? So this is Philstar, page 12, reporting na yung dating desisyon ng DOJ which dismissed the case against Colonel Marcelino, reverse. And naka-report pa nga dito na of course, initially, the handling prosecutor recommended the dismissal for insufficiency of evidence. Now, he is being charged again. And there is a quotation here from a certain Chief Superintendent Antonio Garjola, former Chief of AIDG, said the DOJ resolution comes as a relief for the lawmen going after drug offenders. The PNP Anti-Illegal Drugs Group welcomed the reversal of the DOJ ruling. And there is a quote attributed to Chief Superintendent Antonio Garjola saying, whoever they are, even active members of the PNP and armed forces and the government, as long as you are involved in drugs, they should be caught, certainly. And then Chief Inspector Roque Merdia, former chief of the AIDG, said they are hoping the Manila court will soon issue warrants of arrest against the two. In a matter of time, we are just waiting for the issuance of warrants of arrest by the court and after they are considered wanted. So after dismissing the case for insufficiency of evidence, the DOJ suddenly reversed it. What is the relevance of that to what I'm going to reveal to you? I asked the permission of the one who forwarded the text to me from Marcelino. The texts were sent to this other cell phone of mine. Kasi halos hindi ko na ito gagamitin eh. Sisirain ko na to. Pinipreserve ko lang yung mga messages for whatever purpose it may serve. Okay. Hindi ibig sabihin, don't take it literally. All right. Now, but I got messages from a common acquaintance, you know, for his protection. I cannot reveal who he is, but I got two messages
from my source forwarding. So it's really forwarding. Messages from Lieutenant Colonel Marcelino. The first one was received by our common acquaintance July 19, 2016. The second one, fairly recent, was received September 5, 2016. Messages lang ito na pinorward ng aking source from Lieutenant Colonel Marcelino. Ang laman po, ganito. This is verbatim. A message I got from Lieutenant Colonel Marcelino. This is the July 19, 2016 message. Mista, good PM. Magpasalamat lang sana ako sa lahat ng tulong at efforts mo for me habang ako ay nasa kulungan. I can never thank you enough, Mista. Hindi pa ako masyado makagalaw at labas ngayon dahil ang daming gusto kumatay sa akin, Bok. Di ko pa din mapuntahan si Senator LD, obviously referring to me, Laila de Lima, LD. Kasi ginagawan kami ng mga fabricated stories. There are also some groups who is trying to convince me to speak against her. But rest assured na hindi ako pagagamit sa kanila, Mista. Not only because I really appreciated and forever indebted sa inyo ni Ma'am, but because the people deserve no less than the truth and justice. With my little knowledge and brief encounter with her, I never doubted whatsoever her integrity, Mista. Magpasalamat din sana ako sa kanya personally when everything settles down. Ingat lagi and maraming salamat uli, Mista. That was July 19. The more recent message, a shorter one, na pinorward ulit sa akin ng source ko, September 5, 2016. So the message from my source, I got a message from Lieutenant Colonel Marcelino. Quote, Mista, pressures against me are mounting, and they would even reopen my case. But rest assured that I will never give in to them, Mista. Please tell Senator L to keep faith and be strong. I want people to know that these things are happening now. Meron pa rin iba akong mga ibang alam. Hindi lang ako nakakakuha pa ng clearance from them kung pwede ko na rin i-disclose sa inyo. Through our common acquaintance kanina, nung nabasa ko nga po itong media report na ito, when I woke up this morning, na-reverse na yung kaso against Colonel Marcelino, I immediately texted our common acquaintance and I seek the permission of Colonel Marcelino to disclose what he texted to me. He forwarded through you to me. Acquaintance namin na pwede daw. Although out of reach by anyone ngayon siya, apparently because siguro nalaman na niya to, na mag-i-issue na sila ng warrants of arrest. He is secretly, privately communicating with me po. That's the situation now. As I said, meron pa hong ilang mga similar cases. They have been accessing certain personalities. Yung mga alam nila na dati kong mga nakakatrabaho. I think your question would be, why kaya ina-access si Colonel Marcelino at pinipilit siya to testify against me? He was part of the interagency as a representative of ISAF. I think it was one of those disclosed by General Magalong yesterday. Correct? If you review yung kahapon ni ni General Magalong. Kasi some of the intel na mga nag-gather namin noon in the course of the interagency came from Colonel Marcelino. Of course, we have other sources. And another thing which was confirmed by General Magalong was, diba, when he first approached me, may nakita siyang parang diagram o parang
That's proof na even before sumama sa amin si General Magalong and offered to also participate because meron siyang sariling oplan, we were already starting all of this, that we were already discussing the situation in Bilibid. And when we say we, kami na nasa DOJ, meaning DOJ, when I say DOJ, with respect to the situation of the inmates, it's Bucor and also NBI because of the investigative aspect of things. So even before dumulog sa akin si General Magalong and also shared yung mga nakuha nilang mga information about the goings on in the Bilibid, dati na rin po namin yan pinag-uusapan, dati na rin po namin yan pinaplano. It is an interagency operation. Now, on the point na during the final implementation of the raid, hindi nakasali si General Magalong and his group, CIDG. May explanation po dyan. Although let me make it clear na hindi po accurate yung parang nagiging impression na naging etsapuera yung PNP. I think nasabi rin yan ni General Magalong na during the final implementation, aside from NBI, aside from Bucor, and then PIDEA, although yung mga use of K9, PNP was involved. NCRPO and other select units of PNP plus SAP. Nakalimutan lang banggitin ni General Magalong kahapon na may SAP. But I remember he mentioned select units of PNP and NCRPO. So, it's not true that PNP was out of the operations simply because CIDG under General Magalong then ay finally hindi kasama. But the whole operation, ang lead agency was still DOJ through NBI and Bucor. And that is one of the reasons kung bakit ultimately hindi ko ma-adapt yung pinopropose ni General Magalong na offline na he said something about volunteering to be ground commander. I could not do that, especially when I discussed it already with kina Villasanta and also Bukayo. Now, since this Bucor is under DOJ, kailangan ang lead is really DOJ through Bucor and NBI. So kung ang magli-lead is PNP, hindi po naging acceptable yan kina General Bukayo. Yung pong sinasabi ni General Magalong na one time he was approached by Villasanta and Bukayo na wag niyong ituloy ang raid and then can you arrange a meeting with I'm not very sure about that. I don't know that. In the first place, I doubt about that. Pwede bang i-arrange to meet with SOJ? Why would he? I mean, he can meet me. He can talk to me anytime. And we did talk. We did meet many times because he was the Bucor director. So why all of a sudden he would say, i-schedule mo nga ako? He could very well go directly to me. So I'm not sure about that statement of General Magalong, much less yung sinasabi niya na kinausap siya at sasabihin na wag na lang mag-raid. Because in the final implementation of the raid, nandun siyempre yung Bucor component. Although the real lead unit in the entire raid was NBI, as personally led or supervised by me. So that is the what I can remember. Yes. But I'm not sure about whether 2014 siya lumapit sa akin. Can I have
What did he say again? I'm not sure about the date. I don't think it's 2014 that he first approached me. I think 2015 na yun. I don't know, I may be wrong also. I think 2015 na yun. Although by that time, nagsisimula na rin po yung mga discussions ko with Bucor and NBI. So yung lumapit siya sa akin, I don't quite remember that anymore. Yes, there may have been delay. It's because nga, when I discussed this, took that matter with Villasanta and with Bucayo, and in fact, in some of those instances, present then si former Director Mendez for NBI, ay ganun ang sinasabi nila, ma'am, hindi ho pwede na PNP ang maging lead because this is Bucor, which is under DOJ. And I could sense that there was dynamics within and among these police officials. Remember, General Bucayo used to be PNP official also. They had some issues with General Magalong, personality-related issues. Natatandaan ko po yon. But the real reason why nakumbinsi po ako na in the final implementation, support na lang sila and lead should be DOJ, NBI, Bucor, is because of that. That Bucor is under DOJ. Pero again, kasama pa rin ho namin yung PNP nung nag-implement. Kasi nandun nga yung NCRPO, certain other units, and sa meron pa ngang mga snipers from SAF. So they were involved as support. Yes. That's why I decided to speak to you now. That's why nothing like that's quite an outrageous insinuation. That's why I felt I have to react right away. Hindi ko na yan isasama dun sa sinasabi ko sa inyong, I'll just explain later. I had to react because what I've been reading and hearing, there are very unfair, unfounded insinuations. Na may insinuations na, what, ano yun? Pakitang tao na lang yun o hausyaw na lang yun or what, dahil may tinatago. General Magalong himself, remember, admitted that it was a very successful raid. And I can tell you that. It was a very successful raid at walang mga ganyan na mga furies. Yes. Yes. Well, I was not the one who resolved the case because I was no longer there. But hindi ako nagulat nung dinismiss nila yung case due to insufficiency of evidence, especially that the handling prosecutor of that case, the original handling prosecutor, who na nakasabi rin dito sa PhilStar item, who recommended the dismissal of the case for insufficiency of evidence, is Senior Deputy State Prosecutor Theodore Villanueva. He's a good, straight, very competent prosecutor. Among the more competent prosecutors, state prosecutors in the DOJ. And he's finding no probable cause, insufficiency of evidence, and therefore dismissal. And now here we are, biglang reverse. I'm not passing judgment on the correctness of the legal action. No. Ano bang totoo dyan? Ano ba ang tama dyan? I-dismiss ba o filean ba ng kaso? But look at the circumstances. I have no reason to doubt what was forwarded to me from Colonel Marcelino, na iniipit siya para ituro, whatever it is, na ano ang ituturo nila sa akin. As I've said, there are several other instances, personalities na ginaganon nila. Yes. I will address that later. Gusto ko na munang pakinggan lahat yung mga testimonies na yan ng mga so-called witnesses, lalo na alam nyo, of course, I was also watching yesterday. Since all of these alleged witnesses
pumupuntirya kay JV Sebastian, I wouldn't be surprised anymore na he would also testify. Basta ganun ang aking ano. Yes. Yes. I cannot elaborate on that. That's why my advice to the House Committee, they are willing to take that advice. But I think they invited also sila Villasanta, Bukayo. Yes, I would urge them to invite them. Although I would not know kung how, yung pagdi-disclose nila ng mga operational details. Would they go? Because these are operational details. Sila talaga yung mga nagsusupply sa akin din ng mga information to guide me on whether or not to proceed with the raid. Diba? So, sila yung nakakaalam yung mga sources. Sila ang mga kinonsulta ko kung sino-sino yung mga ililipat. Kasi mga confirmed based on intel sources na mga may ano sa droga. So I would not want to further touch on that because as I said, I would want muna to hear out all of these so-called witnesses. The reason why I'm saying that he is an asset is because to dispel yung mga haka-haka na naman, yung mga malicious insinuations na the reason why hindi na muna siya sinama dun sa Believe It 19 is because favored, protektado, and then lalo na yung insinuation na yan na siya ang kumukolekta ng pera para sa akin or what. Let him address that. If he wants to testify, let him address that. But and para lang to dispel that insinuation na kaya ganon hindi siya kaagad transfer is because kakontsaba namin or what, yun. The real kontsaba there is because nanggaling sa kanya yung mga ibang informasyon. And the Believe It 19, alam siguro nila yan. Baka patayin. But eventually, nung linipat na sila sa Believe It 14, I was still being advised na wag na muna talaga siyang isama because of that. But sabi ko, no, we should include him. Kasi nagiging issue. May mga naririnig ako na mga kung ano-ano. Diba? So we have to include him dyan sa Believe It 19. So eventually, sa Building 14. So eventually, linipat siya, especially during the time of Rainier Cruz, General Rainier Cruz. Iba. Ito kasi wala talaga akong clearance, so I don't want to really give so much detail. But remember what I also said in the privilege speech na may mga subjected to psychological torture. I know of a validated case na ganun. Linabas ng SAF, dinala sa ISAF. I won't tell you kung kailan to nangyari kasi baka matukoy nila kung sino yan. Kawawa naman. And then nung binalik, talagang signs of wala namang physical torture, but signs of psychological torture. And again, why? Why was he subjected to psychological torture? According to my source, pinipilit na naman na ituro ako. Are you taking Yeah, I'm contemplating this. In fact, sa dami kasi ng mga nangyayari ngayon, and then itong ginagawa sa akin na panggigipit, araw-araw, tumitindi yung paggigipit sa akin, I hardly have time and energy anymore to be thinking about myself and to be thinking about my next moves. But certainly, I'm mulling over several legal actions. Unang-una, writ of amparo, habeas data.
I'm now a subject of persecution, and I'm no longer safe. I don't feel safe. The truth is, I'm not safe. Can I rely on the regular authorities in government? Can I rely now on PNP for my security? Can I rely now on NBI as my security? I mean, I'm referring to the institutions themselves. Can I rely on the AFP, again, as an institution, to give me security? Alam niyo po siguro sagot dyan. So what is my choice? They're violating my rights. Right to security. Right to privacy. As I told you, hindi lang ako makafocus dun sa mga actions for my benefit, for my own sake, because there's so many things. There are so many pressing matters that I have to attend to. Not yet. I'll take it up with the Senate President. I'll take it up. If I disclose that, then you're further exposing me to danger. Yes, I have to temporarily leave my house. I'm now in a temporary place of abode. Look at that. And hindi lang ako apektado, of course, because I live in a subdivision. So kahit may guards, apektado yung buong subdivision. So they're now taking extra steps, extra security measures. So that's an added burden on the subdivision. Na nadadamay lang sila because of me. Yes. Should I? Ako ang ginigipit nila sa mga walang katuturan na mga akusasyon nila, and then ako ang magre-resign. I don't want to speak further. Baka kung ano pang mga masabi ko, lalo magagalit ng mga yan. Ma'am, yes. I forgot already. Hindi nga, because may issues kasi, dynamics. Yun ang impression ko kina General Bukayo. May issues sila related to the personality of General Magalong, and then apparently may dynamics, and therefore PNP was still part, wag lang yung grupo ni General Magalong. Let General Bukayo, let Villasanta respond to that. I don't think so. Hindi pa ata. Di ba recent lang? I really don't know kung sino yung NCRPO noon. We can check it out. May yes. situation na may isang yellow member na higher than yun na I ask you, sino pa ba ang official na yellow na mas mataas sa akin noon? When I was Secretary of Justice, I was an alter ego of the President, and therefore the only one higher than me is President Pinoy himself. And so are they saying it's my president who is also a beneficiary of all these things? Of course not. You know Pinoy. I mean, very outlandish, very outrageous. So hindi ko na alam ang mangyayari. Masyado na silang nagiging confident sa sarili nila. They're becoming so reckless. They're resorting sa mga kwentong kutsero na ngayon. So, you know, it's getting to be laughable. Are they after the president? I would not know. Why don't you ask Secretary Aguirre? That also means the reaction that is the conduct of the hearing wherein the secretary... I'll reserve that. I'll reserve that first to myself kasi baka ma-misinterpret po ako ng mga members ng House Committee. What I can say is that nakikita ko naman that the presiding, the chair, Congressman Umali, is rather fair in handling
in handling the proceedings. In fact, Congressman Ray O'Malley is one of the godfathers of my eldest son, Israel, and he is also a brother in the fraternity. Pero hindi ko siyempre siya kinakausap ngayon purposely para wala akong masabi ang iba. I'm letting him, be on his own. Meron lang akong basahin muna, may inabot lang sa akin. Okay. Yeah, I must confirm also that I really I respect General Magalong. I see him as a very professional official. Kilala ko rin yan. And what I can say is that kaya ganun ang parang naging niya yesterday is he had some sentiments because he was medyo nagtatampo. I think he admitted that. Na sumama ang loob niya and PIDEA. Correct? Dahil hindi siya involved finally. So baka out of frustration lang, kaya niya linabas yun. But other than that, I have no problem with General Magalong. I perceive him to be a professional official. Last questions, please. Absolutely false. Oftentimes, yung mga insinuations na yan, I stayed there, what? Hours? Ano na naman ang pinapalabas nila dyan? Okay. Not at all. Not at all. That's completely false. That is very malicious. Kasama yan sa script nila para lalo nilang siraan ang pagkatao ko. Thank you so much. Meron na naman. Ano na naman kaya yan? I have not seen that. So no comment muna because hindi ko pa nakikita. Thank you. Yes, John? Ayan, lumabas na, si Senator Laila de Lima at may inabot kasi sa kanyang papel, yung kanyang staff at biglang tinapos itong sinasagawa nga niyang press conference. Siguro mamaya na lang ay irarapat mo natin yung mga punto na ibinigay ni Senator Laila de Lima kaugnay nga sa natin ng pagdinig, dalawang araw ng pagdinig kung saan sinasangkot siya sa illegal drug trade sa loob ng Bilibid. So mula pa rin dito sa Senado, Janice Cosio, Raji Inquirer, may binibenta ba ay nagtatanong, mamaya nag-uusisa. Makmak, makibalita with that news update brought to us by Chicken.
Welcome back po sa Thursday edition ng inyong public service program dito sa Radyo Inquirer 990. Ito po ang inyong Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K. Siyempre, kasama niyo rin po ako live dito mula sa Radyo Inquirer Studio, si JC KWADS. Sa lahat po ng ating mga kababayan na nais magpadala ng inyong mga mensahe, magpadala lamang po kayo ng mensahe sa ating smart hotline sa 0998991269 at yung ating email address ay yung bantayocwfoundation@yahoo.com at susankbantayocw@yahoo.com. Pwede rin po kayo mag-email dun sa ating bagong email address sa helpdesk@bantayocw.org. Kung meron po kayong mga tablet o Facebook accounts o computer, laptops, pwede nyo pong ipadala ang inyong mga mensahe sa pamamagitan ng inyong Facebook account. Hanapin nyo lamang ang facebook.com/bantayocw at doon nyo po ipadala ang inyong mga mensahe. Siyempre ngayon pong Thursday edition po, sasalamatan ko po muna ang ating dakilang tagapaglikha na si Jehovah God sa pagbibigay sa ating lahat ng gift of today ng buhay po ngayong araw ng Thursday, September 22, 2016. Yung inyong mga panalangin, kahilingan na ipadaan nyo naman sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Pagmulat pa lamang po ng inyong mga mata, magpasalamat kaagad kayo sa buhay na natamo at ibinibigay sa inyo, ibinabahagi ngayong araw. Siyempre nakakasama nyo kami at naririnig dito sa Radyo Inquirer at nakakasama nyo rin yung inyong mga mahal sa buhay. Gumawa po tayo ng mga mabubuti at makabuluhang bagay para sa mga tao sa paligid natin. Pasalamatan din natin yung ating mga katuwang mula naman sa Inquirer Group of Companies, ang Philippine Daily Inquirer, Inquirer Bandera, Inquirer.net at syempre ang Radyo Inquirer 990. Lahat po ng iyan ay katuwang natin sa paghahatid ng serbisyo publiko para sa ating mga kababayang OFW mula sa iba't ibang panig ng mundo. At maya-maya lamang din, kasama rin natin, makakasama natin ulit si Miss Susan K. Siyempre si Miss Susan, kahit wala po dito yan sa station natin, patuloy lang yung kanyang pagseserbisyo publiko, iba't ibang mga meetings ang kanyang dinadaluhan para sa mga i-offer naman at ihahanda natin sa ating mga kababayan para marami silang makukuha dito sa ating programa. Perlas ng silangan bayan ko, lahing Pilipino, pinagmulan ng mga bayaning bughawang dugo. Kagad po, Balitang OCW muna tayo. Balitang OCW. Alamin ang pinakahuling mga balita hinggil sa ating mga OFW saan man sa mundo. Mga bagong batas at pulisiya ng pamahalaan sa loob at labas ng bansa hinggil sa ating mga overseas Filipino workers. Lahat ng yan sa Balitang OCW. Sa ating unang Balitang OCW ngayong araw po ng Thursday, September 22, 2016, isang domestic helper dyan sa Hong Kong ang arestado dahil sa pagpapalaglag sa kanyang sanggol. Arestado nga ang isang domestic helper matapos itong ipalaglag ang sarili ng anak sa isang pampublikong palikuran. Nalaman na lamang ng tindera ang pangyayari matapos silang pumasok sa loob ng CR nang makarinig sila ng pag-iyak mula dito sa ating kababayan. Ayon po sa report, ginamit ng 33 taong gulang na OFW ang isang CR sa isang grocery store sa FY Shin Street sa Taipo. Napag-alaman din ng mga otoridad na gumagamit ng abortion pills ang Pinay bago ang insidente dahil nakuha mismo ito ng mga otoridad sa bag nitong ating kababayan. Nang makita ng mga tauhan sa tindahan ng nangyari, kaagad naman silang humingi ng tulong at dinala sa Alice Ho Ming Liu Nether Soul Hospital itong Pinay OFW. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad tungkol sa insidenteng ito. Sa isa pa po nating balitang OCW mula naman dyan sa UAE, hindi po aalisin ng deployment ban para sa mga domestic helpers dyan sa United Arab Emirates. Meron ngang mga ilang balitang kumakalat ngayon na ipagpapatuloy na ang pagpoproseso ng mga dokumento sa mga nais maging domestic helper sa UAE. Ngunit pinabulaanan nito mismo ni Consul General Raymond Cortez. Ayon kay Philippine Consul General Cortez, kasalukuyan pa rin nakahold ang pagproseso ng papeles ng mga nais pumasok bilang domestic helper sa UAE hanggat hindi pa naresolba ang issue sa minimum wage ng mga domestic helpers.
Patuloy naman ang bilateral talks sa pagitan ng Pilipinas at UAE na inaasahang magbubunga ng mga positibong probisyon para sa mga domestic helpers doon, katulad ng planong unified contract, isang paraan upang maiwasan ang contract substitution sa ating mga kababayang domestic helpers at mga domestic helpers mula rin sa ibang lahi. Patuloy pa rin naman ang pagpoproseso ng mga dokumento ng rehire ng mga domestic helpers sa UAE, ngunit hindi pinapayagang makapasok ngayon ang mga newly hired domestic helpers. Kabilang ang lahat ng mga hakbang na ito para isaayos at mapabuti ang kalagayan ng ating mga domestic helpers sa United Arab Emirates matapos ang sunod-sunod na balita ng mga domestic helpers na tumatakas mula sa kanilang mga employers dahil sa mga masamang nangyari sa kanila. So sa mga kababayan po natin, yung mga OFW, pati yung mga kamag-anak po nila na nakikinig dito sa ating programa, huwag po kayong maniniwala doon sa aalisin na yung deployment ban o yung pag-hold ng pagpoproseso para sa mga newly hired domestic helpers na papasok dyan sa UAE. Sa kasalukuyan po, hinahayaan lamang ng UAE at ng konsulado natin dyan sa UAE na makapasok yung rehires at yung mula na sa mga dating employer pa dyan na dati na nagtatrabaho sa UAE. Patuloy pa rin naman yung kanilang pakikipag-usap ng konsulado, yung ating mga labor attaches dyan sa mga recruitment agencies para maisaayos na nga itong minimum wage requirement na $400 o 18,000 pesos na dapat matanggap nitong ating kababayan sa kada buwan. Patuloy pa rin yung kanilang pag-uusap, yung bilateral talks kung ano pa ba yung mga provision na gagawin, ano pa ba yung mga kailangan, at itong ang pinag-uusapan na unified contract para maiwasan at mawala na yung contract substitution na isang nagiging dahilan kung bakit naaabuso, nagkakaroon ng problema at nagkakaroon ng physical, emotional at mental torture dito sa ating mga kababayan na nagtatrabaho dyan sa UAE. Sa huli nating balitang OCW, suspect sa murder ng isang OFW dyan sa Dubai, arestado na. Naaresto nga ang suspect sa chop-chop murder case ng isang OFW sa Dubai matapos ang humigit na 4 na buwang paghahanap ng mga otoridad dito sa suspect. Nasa kote ng mga pulis si Glyn Ambro, di umano'y kamag-anak ng biktima na si Manormita Salwaro. Ayon sa report na tagpuan noon, ang ulo ni Salwaro malapit sa University Road sa Al-Warqa. Dagdag pa ng mga investigador, tumakas sa kanyang employer si Salwaro matapos ang isang linggo ay nakita na nga ang kanyang bangkay dito malapit sa University Road sa Al-Warqa. Patuloy pa rin naman ang investigasyon ng mga otoridad tungkol sa insidenteng ito at patuloy pa rin nilang inaalam ang tunay na motibo ng suspect sa pagpatay sa kanyang kamag-anak pa mismo. At yan ang ating mga balitang OCW ngayong araw po ng Thursday, September 22, 2016. Conversion rate po muna tayo. Ang US dollar natin ay 47.80, Japanese yen 0.47, UK pound 62.28, Hong Kong dollar 6.16, Swiss franc 49.10, Canadian dollar 36.49, Singaporean dollar 35.32, Australian dollar 36.44, Bahrain dinar 126.92, Saudi Arabian Riyal 12.74, Brunei Dollar 35.19, Indonesian Rupiah 0.003, Thailand Baht 1.37, UAE Dirham 11.01, Chinese Yuan 7.17, Korean 1.04, ang Euro ay 53.50. Mula po nung isang araw bumaba naman itong ating US dollar mula sa 47.80 0.83 ngayon ay 47.80 na lang. Pero mataas pa rin yung ating US dollar ngayong araw po ng Thursday. At yan po ang kabuuan ng ating balitang OCW ngayong araw po ng Wednesday, September 22, 2016. Magbabalik pa rin ang Bantay OCW matapos ang ilang mga paalala. Siyempre, ako pa rin po si JC KWADS. Ang oras 11:30 na po ng umaga. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko si Manong at Manang. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod.
Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. Ang mga CCTV monitor na ito ang nagsisilbing mata ng Quezon City. Tumatakbo ang mga kababayan nating drug users na gustong magbagong buhay. Dumating sa bansa si U.S. Secretary of State John Kerry Para lamang maharang ang tagkang paglilibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Trending sa social media ang isang napakalakas na buhawi. Gaano pa kadami ang mapapatay? Wakasan na ang mga akto ng terorismo ng Abu Sayyaf. May bahagi ng Malate, Maynila kung saan napatay yung pusher matapos na manlaban. Maging maingat, mapagmatsyag at kalmado. We ask the questions. We get the answers. Detalyado, komprehensibo, lahat ng anggulo ay aming uusisain upang maihatid ang buong kwento. We are a nation of inquirers. Panoorin at subaybayan ang Radyo Inquirer 990 Special Report tuwing Sabado, ikapito ng gabi sa pamamagitan ng Radyo Inquirer 990 sa AM Band at sa Inquirer 990 Television. Ako si Alvin Barcelona. Ako si Erwin Aguilon. Ako, si Isa Avendaño Umali. Ako si Jong Manlapas. Ako si Roel Perez. Ako po si Ricky Brosas. Ako si Donna Dominguez. Ako, si Chona Yu. Ako, si Mariel Cruz. Kami ay nagtanong, kami ay nag-usisa. Ako si Arlene de la Cruz at ito ang Radyo Inquirer 990 Special Report. Sa mga kontrobersiya at eskandalo, nasa gitna tayo upang alamin ang buong katotohanan. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Radyo Inquirer 990. Oras sa Radyo Inquirer 990, 11:35 na po ng umaga. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program, Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K. Welcome back mga kaibigan sa ating pang-Webes na edisyon. Ngayon po ay 22 pa rin ng buwan ng Setyembre. Habang ang aking partner na si JC may inaasikaso naman sa labas, nagpalitan kami. Dahil kanina, pumasok po ang hindi naman hilaw na press conference ni Senator Laila de Lima. At JC, nakatutok nga ako nung pinull out mo na yung report yung report mula nga doon sa Senado sa press con ni sa pahayag ni Senator de Lima.
Aba, umikot-ikot muna ako. Sabi ko, ay mamaya na, baka Nag-joyride ka muna ni baka Susan. buong programa, makuha na nga. At nakikinig naman ako. Hanggang sa paikot-ikot ako, bigla na puto. So, kailangan bumalik. O kaya nga ako napabalik. Kasi sabi ko, baka aliin na ni JC yung aking show. Bantay OCW with JCK na po. With JCK na. Alright, so Thursday ngayon, nakuha na natin yung ating mga balitaan, yung ating mga balitang OCW. Pero hopefully okay pa rin yung mga makakausap natin. Kasi unfortunately, yung kasama po natin mula sa Commonwealth Insurance Company naman ay naka-break na. Okay, di ba? Schedule na lang natin sila. Hindi next week or bukas. At ito pa rin po ang inyong Bantay OCW, ang boses ng OFW para sa ating Thursday edition. And thank you very much. Ako naman ang magpapasalamat. Salamat po, Jehovah God, sa panibagong buhay na regalo po sa akin ngayong Thursday. At syempre, yung ating pasasalamat ay pinaaabot natin through His Son, Jesus Christ. Kumusta, JC? Okay lang po, Miss Susan. 3 days na tuloy-tuloy yung ating mga coverage naman dito. Oo. And meron namang may pagdinig pa na gagawin mamayang hapon diyan sa Senado. So hapon naman ngayon, kaya lang naman tinamaan yung ating mga programa dahil nga sa umaga ginagawa yung hearing. And mahalaga po yun na nalalaman natin mga kaibigan. Kaya naman kami po dito sa Radio Inquirer ay binibigyan daan talaga natin itong mga live coverage na ito dahil ayaw po naming may ma-miss kayo sa mga kaganapan sa iba't ibang panig ng ating bansa. Okay, paano naman niya? Alam niyo namang ang liit-liit na ng mundo ngayon na pag natanong ka, ano na nangyayari sa inyo dyan sa Pilipinas? O at least makakasagot ka. At actually, Miss Susan, si Caberly, dito rin nakikinig dun sa mga information na anong gusto niyang malaman mula naman dito sa Pilipinas. Tama, totoo yun. Kaya hintay-hintay natin itong ating mga makakakwentuhan sa pag-usad pa ng ating Bantay OCW. Ito po ang boses ng OFW. Pero yung ating exchange rate, magkano bang palitan ng piso sa dolyar ngayon? Yung exchange rate po natin ngayong araw ng Thursday, September 22, 2016, ang US dollar ay 47.80, Japanese yen 0.47, UK pound 62.28, Hong Kong dollar 6.16, Swiss franc 49.10, Canadian dollar 36.49, Singaporean dollar 35.32, Australian dollar 36.44, Bahrain dinar 126.92, Saudi Arabian riyal 12.74, Brunei dollar 35.19, Indonesian rupiah 0.003, Thai baht 1.37, UAE dirham 13.06, Chinese yuan 7.17, Korean 1.04 at ang euro ay 53.50. Bumaba siya mula kahapon, Miss Susan, na 47.83, ngayon 47.80 na lamang. Magkano kaya bukas yan, ano? May isa pa, bukas araw ng Friday. So 11:38 na ng umaga ang oras po natin. Kung may magbabalik tayong mga reports, asahan pa natin yan mula sa Senado, mula sa Kongreso dahil naroon ang galaw ng ating mga kasama mula po sa Radio Inquirer. At ngayon po sa bahaging ito ng ating programa, ready na ang ating katuwang mula po sa Paris, ang ating kaparis online, si Caberly Tugas. Magandang umaga po, Caberly. Hi, Caberly. Good morning. Good umaga, Susan. Kumusta po? Okay naman, mabuti. Medyo maginaw na dito. Sa katunayan, ngayon ang unang araw ng autumn. Maginaw na, di parang hindi nyo naramdaman yung summer. Ang bilis, ha? Napakabilis talaga mga pangyayari. Oo. At ito, nag-uumpisa ng maglaglagan. Kaya ang tawag, di ba sa atin, ang tawag sa autumn ay taglagas. Oo, taglagas. Maigi nga na kung mga dahon lang ang mga nalalagas. Dito, pati mga buhok. Taglagas na talaga. Ay, sorry Kuya Burley. Sorry. Nakakalimutan ko. Natawa si Erwin. Taglagas din ba, Erwin? Kaya nakaganyan si Sir Erwin lagi. Alam ko na, kayo mga nakabonet at saka mga nakakap lang dyan. Si Arnel malayo pa. Kuya Ogie malayo pa eh. Malayo pang Taglagas, ano? Laging winter itong mga to. Okay, Kuya. Pero dito, ang Taglagas, isa ring pagkakataon na makita ang kagandahan ng kalikasan kasi bago maglaglaga ng mga dahon, nag-iiba ang mga kulay. May magiging yellow, may magiging brown, orange, red, mga ganon. Kaya ang daming makikitang magagandang
bagay na nangyayari pagka taglagas. Taglagas kaya naman sa ibang salita ay tinatawag na fall. Fall. Tagan nga. Bakit? Mukhang sinasadya ang frame ni Caberly ah. Ano yan? Tinatago. Caberly, ano yan? Sadya. Taglagas din. Oh, kasi inilalapit ko dahil wala akong salamin. Oo. Caberly, kumusta ang mga kababayan natin dyan ngayon na maganda ang klima? Maganda ang klima ng Europa. Naglalabasan na naman ng mga sweaters and pullovers. Saka yung mga light jackets kasi isa pa kapag taglagas na ganito, paulan-ulan din. Dahil palamig ng panahon. So, paulan-ulan. Kaya labasan na naman yung kasi dahil nga 4 seasons, bawat season may tatagong damit, may ilalabas na damit, mga ganyan. Kaya ngayon ilalabas na naman yung mga sweaters namin, pullovers, mga light jackets, mga payong, ganyan. Kasi dito, madalang ang taong nagpapayong dito, maliban na lang. At ito lang din siguro ang wika, ang French lang ang wika na yung payong dalawa ang meaning. Anong ibig sabihin? Kapag tag-araw, sasabihin pang tag-araw. Pagka tag-ulan, sasabihin ang payong ay pang tag-ulan. Iba ba? Pero hindi naman ibang payong yan. Isang payong lang yan. Yung pang tag-araw heat-proof. Yung pang tag-ulan naman yung hindi nababasa ang tawag doon. Waterproof. Waterproof ba yun? Na pinagpag mo lang parang hindi dumaan sa maraming ulan. Sa French, ang payong ay parapluie. Kung pluie is ulan, parapluie. Pero kapag tag-araw, ang tawag sa payong ay parasol. Sol is araw. Okay. Pero isang klase ng payong lang yan, Caberly. Isa lang. Isa lang. At ngayon, dahil sa tapos na rin ang tag-araw, malapit na rin ang pag-aani ng grapes para gagawing red wine. At sa November, lilitaw yung pagtitikim ng mga bagong aning wine, yung unang tiga wine. At mayroon niyang international wine tasting competition. Yeah. Kasi minsan yung kagandahan ng quality ng wine ay depende yan sa tamang init ng araw at saka yung tamang dilig. Grabe, no? Lahat pala dyan may ibig sabihin yung bawat season, ano? Hindi lamang kaya nga ang kagandahan ng lasa ng alak hindi lang nakadepende sa dahil aged na siya o matagal na siyang inimbak, hindi. Kundi depende rin yan sa magandang klima nung bago anihin. Ano yung the best na klima bago mag-ani and the best na klima para yung alak na yun ay talagang napakasarap na? Sa bagay, hindi ako masyadong hindi ka manginginom maganda yan pagka nahihinog ang grapes sa hinog ng araw. Parang yan din sa atin kapag nahihinog sa araw, di ba? Pag nahihinog sa puno, masarap ang pero iba ang grapes na para sa wine, iba rin yung grapes na para sa table. Yung para sa wine, iba ang lasa, parang napaka-asim kumbaga. Oo. Tuwa nga kami noong mga Pilipino, nagpakasyon kami doon sa grapes plantation. Akala namin parang masarap dahil sobrang dami, sobrang lawak ang plantation. Tapos tinikman natin asim. Asim? Pinaliwanag sa amin namin guide na hindi yan kasi yung kain, hindi yan yung pang table, hindi yan yung pang kain na grapes. Okay. At gaya ng alam natin yung Bordeaux wine, yan the best in the world.
Okay. Kaberly, no, sabi ko nga kanina, bawat panahon ay meron talagang mga nababagay na talagang yun yung nagmamarka sa kaisipan nating mga Pilipino dyan. Yan bang mga observation na yan, Kaberly, yung mga observation po ninyo, yan ba ay conscious din yung mga nationals dyan? Na ito yung mga kaganapan every time na may ganito o kayo lamang na ibang mga lahi ang nakakapo na yan? Masyado silang meticuloso pagdating dahil isa ito sa pinakamalaking business nila pang international. Yung alak. Yung alak, yung wine. Dito, sa atin kasi parang general term yung alak. Pero dito, red wine, champagne, beer, cognac, armagnac, ganyan. Ang dami, bawat kategorya mayroon. Sa atin kasi classified as sinabi mong alak minsanan na yun maliban sa beer. Dito, iba, may vodka, may mga ganon. Ang daming uring, may spirits, may liquor, ang tawag nila spirits, liquor, wine, whiskey, brandy, iba-iba. Sa Pilipinas, anong alam mo, JC? Beer. Beer lang. Hindi po kasi ako umiinom eh. Hindi, yung mga sa mga matatanda. Syokto. Syoktong, lambanog. Napakaraming klase ng alak, no, Kaberly? Pasi. Pero ang mga kababayan natin talagang nakatutok at laging usapan yung nangyayari dyan sa ating pagdinig ng Senado tungkol sa problema ng droga. Yan ang bukang bibig ng mga Pilipino. Kahit saan namin nasasalubong ang mga kababayan natin, yan ang usapan. Para napakaseryosong bagay para sa amin na nandito, yung usapin na yan. Dahil maraming mga kababayan natin na nandito na naging biktima ng drugs ang kanilang pamilya, either yung asawa nila or yung mga anak. Kaberly, yung mga kababayan po nating Filipino dyan full support naman sila dun sa ginagawang mga investigasyon sa hinggil nga sa droga dito sa Pilipinas. Teka, akala ko may sasabihin ka muna kay Kaberly bago yung question Kaberly, mo. i-atras nyo daw po ng konti yung inyong tablet para makita namin yung buong kagwapuhan ninyo. Ayan. Ayan naman, kuya. Ayan. Okay. So, aware ang bawat Pilipino dyan. O siguro, maging ibang mga lahi, Kaberly, no? Hinggil sa gyera sa droga na ginagawa nga dito sa Pilipinas. Oo. Yung mga kasama kong empleyado dito, sabi nga nila, very tough yung presidente niyo tungkol sa drugs, sabi. Kaya lang, gaya rin ng nakikita natin sa mga pahayagan, mayroong mga balita na kasi human rights, mga gano'n, mga kumpulan ng iba. Pero, ewan ko lang, marami din ang pumapayag kasi problema din dito yan France yan. Yung, kasama na rin yung terrorism at saka yung unemployment. Pero sa mga kabataan talaga dito, yan ang malaking problema. Pero anong klase po ng droga ang ginagamit diyan sa Europe? Amoy damo minsan yung damo at saka cocaine sila. So hindi katulad ditong ano nga yung pinag-uusapan, shabu? Shabu. Itong shabu na sinasabi talaga nakakapraning o nakakasira na ng utak. Di nga ba ang tawag sa shabu ay poor man's cocaine? Kasi mas mahal po yung cocaine. Yung mga rich lang ang pwede doon. Kaya ito yung shabu, ito yung pwede dyan sa mga gilid-gilid. Yun nga. Tsaka hindi natin nakalain na ibababa ang presyo o kaya makakasyat ng isang singkot sila ng 20-50 pesos. Parang ano lang talaga, parang betchin, parang ano ba naman yun?
Oh, kasi nga available eh. Nakakalat lamang itong shabu na to. Kaya nga yung minsan nakwento ko rito, Kaberly, yung asawa ng isang enhinyero, yung engineer nasa Amerika. Tapos yung misis niya, syempre pinapadala niya ng pera. Itong si misis nabarkada. Yung pala mga adik yung mga nakabarkada sa kanya. Syempre hinututan siya. Tapos gumamit na rin siya. And then eventually nagtutulak na rin siya. At ang nagsubong mismo, yung father niya. Itong father-in-law mismo doon sa kanyang manugang na huwag ka magpadala ng pera sa misis mo, na addict na yan at gumagamit at nagtutulak pa. Grabe. Yung mga videos na napapanood namin sa YouTube, sa social media, hindi namin nakalain na ganun katalamak ang problema dyan tungkol sa drug. Sa bagay, sabi naman ng opposition, hindi naman ganun, pero kung totoo itong mga sinasabi ng kaya nitong mga inmates na nagsalita ngayon diyan sa pagdinig, grabe kahit nasa loob ng piitan pala. Well, tayo mga nasa labas, naririnig natin yung mga nangyayari dun sa loob, Kaberly, para bang dinala nila tayo, no? Ano yung kalagayan o sitwasyon sa loob ng mga presuhan. Yung kalakaran na nangyayari dun sa loob. At kahit nakakulong na, business as usual. Oo nga. Parang mas safe pa nga yata sila dun. Dahil, siyempre, sa loob, hindi na sila huhuliin. Nahuli na sila. Oo. Tapos may mala Las Vegas din naman pala silang kalagayan doon. Malaya sa lahat. Ayos na. May party pa sila doon. Yun na nga. Grabe. Ngayon, kaya sa mga pamilya, yung mga kapamilya na nandito na may problema ang kanilang kapamilya sa drugs, tuwang-tuwa sila. Kailan lang, kahapon lang dumating, tinawag kay Mrs. din yung isang pamangkin nila na namatay dahil sa aksidente sa motor at ang sabi, lango din sa drugs na nagmumotor, nakabundol, nakamotor din yung nakabundol, alas 11 ng gabi, walang ilaw. Ayun, nagbundulan yung dalawang patay, mga bata, mga 20, 21 years old. Oo, totoo yan, no? At yung mga nangyayari naman dito sa Pilipinas, Kaberly, alam namin hindi nakakalusot sa inyo dyan, sa ibayong dagat. Lahat kayo tutok at napakaraming mga pamamaraan para ma-access naman itong mga kaganapan dito sa Pilipinas. Hindi na delayed kundi actual, di ba? Kung live na binobroadcast dito, live na naririnig ninyo dyan kahit anong oras sa inyo. Oo nga, gano'n nga. Lalong-lalo na dahil nga ito ang pangkalahat ng concern ng mga OFWs dito, kaya nakatutok kami talaga. Pero ang pagtanggap dyan kahit ng ibang lahi, positibo sila na kapag nagre-react po sa inyo? Masasabi ko sa mga nakakausap kong ibang lahi, mga sabihin nating 60-40, 64, 40 against. Oo. Kasi nga yung nababasa, yung mga ibang columns dito, negative ang mga dahil extrajudicial killings, kill list, mga ganon. Sabi ng tao, kahit kriminal, may mga karapatan, ganon. Kaya nga, minsan, kapag nabibigyan din ako ng magkakataon na magpaliwanag, sinasabi ko rin na yung mga biktima, mayroon din karapatan. Yung mga namatay, dahil sa bisyo, dahil sa masamang paggawi, mayroon din silang karapatan. So, kung karapatan ang hinahanap, may karapatan man yung pumatay, may karapatan din yung namatay. Kaya nga siya namatay dahil naging biktima siya. Ibig niyo sabihin, Kaberly, sa mga newspapers dyan sa France, ay natatalakay, napag-uusapan, isinusulat yung may kinalaman po sa Pilipinas? Oo. Ilan na yun nabasa ko. French nga lang. Pero yung iba naman, at least, nasa neutral sila. Pero yung iba, lalong-lalo na kung nagdidepende sila sa Yahoo, mga ganon, Yahoo column, Yahoo USA column, mga negative trend ang
ang sinasabi nila. Kaya nga may yung driver ng boss ko, sinasabi nga niya, matapang nga yung amo nyo pero sumusobra yata. Matapang nga yung presidente nyo pero sumusobra yata. Oh. Sabi ko, iwanan na natin yan sa mga mambabatas namin. Kaberly, kung yung mga negatibong article dyan tungkol dun sa extrajudicial killings, ano naman yung mga neutral na articles na lumalabas dyan sa Paris? Ang sabi, bawat leader ng mundo ay may kanya-kanyang paraan para sugpuin ang problema sa kanilang sinasakupan. Sabi nga, kung iniisip ng iba na hindi raw pwedeng gamitin ang tangke para pumatay ng langaw, ibig sabihin, hindi natin gagamitin yung tank, pangyera, para pumatay ang langaw. Kaya lang sabi naman, ang problema ngayon ay siya na yung tangke. At yung langaw, yun ang solusyon. Kumbaga, nabaligtad na. Napakalaki na masyado ang problema. Kaya kailangan talaga gagawa na ng drastic measures para maisaayos ito. Dahil para sa kapakanan ng bansa at saka para sa kinabukasan ng mga kabataan. Sabi naman, so okay, nakita ko rin sa balita yung merong European reporter na nagpunta mismo diyan sa atin para tignan sa kanyang sariling mata kung anong nangyayari. Maganda naman yung komento. Oo, kasi nakamasid Nagmamasid sa atin ang iba't ang international media at lahat nga ng mga nangyayari dito ay nakakarating naman sa ibayong dagat. So kayo nga po mismo, sabi ninyo kahit nga French yung language, alam ninyong ito'y balita mula sa Pilipinas. Oo. Alright, Kaberly. That's right. Kaberly, latest mula sa mga Pilipino dyan, ano mga pwede niyong ma-share ngayon sa ating huling 3 minuto? Ang ating mga kababayan naman, bagaman nakatutok sa balita dyan, ganun pa rin tayo. Ganun pa rin kami. Metro, Bulo, Dodo. balik na kayo, Kaberly, no, sa ganun. Metro, Bulo, Dodo. Oo. Talagang walang... Ganun ang Pilipino Trabaho ang hinahanap. Talagang hanggat minsan nga, dami nating mga kababayan na kahit Sabado, Linggo, holidays, tatrabaho sila. Dahil malaki ang kailangan ng kanilang pamilya dyan sa atin. Kaya lang, yung iba, misdirected. Misdirected yung mga gastos at concerns dahil nga dyan sa mga problema sa atin. Pero ang Filipino community dito maligaya. Sama-sama pa rin karamihan sa mga parks pagka weekends dahil yun lang ang paraan naman para makapag-unwind naman ng konti dahil minsan sa trabaho mayroon ding mga pressures. So syempre ang focus, trabaho pa rin on the side na pagkukwentuhan yung mga nangyayari dito sa Pilipinas at updated naman kayong lahat. Ay, oo. Update lahat. Alright, Kaberly. Paalala po, kung may mga pahabol kayo, go ahead po. Sa mga kababayan natin yan, huwag kayo masyadong mag-alala sa mga kapamilya na nandito sa Paris, sa France, ay matatag ang mga kababayan natin kung tungkol sa mga bagay na ganito at kakayanin natin to. Saka matakotin tayo sa Diyos, kaya sana patnubayan tayo ng Diyos. Alright, thank you very much, Kaberly. Magandang tanghali po sa inyo. Umaga dyan. Umaga pa sa inyo sa France. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming salamat, Kaberly. Magandang umaga po. Berly Tuga sa ating Paris online. Dahil ngayon ay alas 6 pa lamang ng umaga sa Paris. Kaya sabi natin... hirap na hirap kayo gumising doon talaga. Oo, hirap naman talaga. Sabi mo, 4:30 a.m. Patulog pa lang kami noon. 4 hours, di ba, yung deep sleep. Buti papa-deep sleep pa lang kami noon Wala pa magta-touch ka pa lang ng deep sleep. Gigising ka na, mag-broadcast ka. Tapos, ang haba pa naman ng gabi noon. Alas 11 na, maliwanag pa. Yun yung abot ko noon Ang summer nila talagang mahaba ang araw, I mean. Alas 11 na po ng gabi, maliwanag pa. Okay, so halos hindi naramdaman ang summer dahil taglagas na po ngayon.
sa Europa. Ayun nga sa ating kasamang si Caberlin. O paano, bye-bye time. Yung mga hindi po namin natawagan ngayon, pasensya na. Bukas na lamang, hopefully, makadiretso tayo ng ating programa. Pero kung meron po mga papasok, palagi po natin bibigyan daan ang mahalagang mga coverage na ginagawa po ng ating Radyo Inquirer. Hanggang bukas, mainit na mga balita susunod na. Thank you, Angelique. Thank you, Miss Rose. At sa technical naman. At kasama rin po si Shane, si Sir Raul, si Sir Erwin at si Sir Arnel. Yan, marami pong salamat sa inyo. Asa si Engineer Fritz? Siya po ang nasa sa Kongreso naman o kaya Senado. Baka nasa Senado, no? Magbabalik po kami bukas. Tatandaan po ninyo palagi, lahat po ng problema may solusyon. Pag walang solusyon, wag na natin problemahin. Pero umiwas po kayo sa mga taong negatibo na pati yung solusyon ay pinoproblema. Ako pa rin po si JC Quads. Ako po si Susan K. Ang oras 12:01 na po ng tanghali.